Hello, guys. Uy, popost ko talaga to sa YouTube. Oh my gosh. Yan, guys. Nag-online po kami. Tomorrow kasi ko nag-off cam. Except dito. Because that is our teacher. Hi! Si Kisha. Ayun, nag-on na sila ng cam. Kisha, mag-on cam ka! Jimmy, mag-on cam ka. BJ, mag-on cam ka. Kung hindi susumbong kita kay Ninang. Walang biro. Walang biro. As in, walang biro. Tignan nyo, mag-share screen pa ako. Mag-share screen pa ako. Tignan nyo pa. Tignan nyo. Oh, yan. Kita nyo. Iyan yung pang-record ko. Nakikita nyo. Kainin nyo ka rin chicken. Asumay mo na. Chicken! Hugas ng kamay. Yes! Wait lang, guys, ha. Just have fun speaking to my classmates. Break ba rin yung siya, te? Yes! Dito kain. No! Ayoko. Kasi kainin mo na yung chicken mo. Chicken, kainin mo na. Ikaw kain, may pinapaano. Ano ka? Nasa ko na kami. Uy! Kain tayo. Doon. Hi, guys! I'm back! Alam ko na kung anong papangalan ni Iya. So guys, 15 minutes lang itong max time ko. Naka 2 minutes 43 seconds na tayo. 15 minutes nga. Yan, ASMR ulit. Thank you, Daddy. ASMR ulit with choking. Nabaliw na talaga ako. Okay, ito. Mag-ASMR ka, Jere. I don't want to do ASMR using food, okay? Hoy, DJ. Share. Kainin mo na ito. Alam ko. Mag-on cam kayo. Ano yan, Brad? BJ, mag-on cam ka. Nagva-vlog ako. I mean, nagbi-video. BJ, what are you doing? TikTok. Siya, yung kumot mo siya. Nandun na sa Amerika siya. Oh my gosh. Kumot ko.
BJ is dancing. Yeah, it's not ugly. Yay, Gravy! Ako 6 minutes na tayo. Oh my gosh. Papost ko talaga to sa YouTube. Kung ayaw niyo maniwala, check yung YouTube channel ni Daddy. Fergus Cobillas. Totoo yun. Alin ba kasi ang gusto nyo? Ito, alin ba? Ito? Wala akong narinig. Thank you, Daddy! Agoy. Bye, guys!